My God. Wala. Sige. Thank you so much for always thank you so much for all the kindness. Hello to you. Nakatalabyay si Gerandi na sampo. Find out. I'll be back. Good afternoon. Hey, Abreu. Out factory di Geraldi, di Alan Fernandez, ay sabihan nito balangan. Ang ating mga stand-out motivator ng factory, ang ating mga end content product, Yanam Club Factory, Yanujek Ilagwa, Yanujek Ilog, and stand-out motivator ng factory. Ang ating content product,
Dali ako, be. Hindi, nangatang. Gumaya ako. Ako hindi gamay. Yan, yan, tutak. Utot, palautot. Ikaw. Otot. Inas di ko. Kami lang di ko. Kadingon. Kadingon nga dako. Ha. Kapit na lang. Kapit na mabuhay. May gabi mo. Saan ang lambak mo? Hindi saan ang lambak mo? Muga brown din. Amot ng dako. Yay! Buyut. Nilulugan ako ah. Dito si Linda. Dad! Gayo mo bising buga dia. Ayo. Layang! Lagbat to. Oy, buto, buto! Dali, dugay. Ang gani. Dua. Guys, magbalot kami ng mais guys. Kasi wala akong klase guys. Ito.